PMS Secretary June Esperon nangunguna sa pagsuporta ng pagkakaroon ng voters education sa ika-6 na distrito ng Pangasinan. Bagamat nakatala pa lamang sa Pebrero ang gagawing unang voters education ng COMELEC na dapat sana ay noong Disyembre pa na nipinaglaanan ng COMELEC ng 5 milyong piso, una nang isinagawa ni PMS Secretary Esperon ang pagkakaroon ng voters education sa lalawigan ng Pangasinan, partikular sa ika-6 na distrito nito. Aniya, ang pagbibigay ng tamang impormasyon kung ano ang dapat gawin at kung ano ang mga makikita sa araw ng eleksyon, ganung magkakaroon na tayo ng first automated election ay importante para sa ating mga kababayan sa lalawigan. Aniya, ang pagkakaroon ng tamang impormasyon sa mga botante at pagbibigay ng sapat na kaalaman para sa mga ito ay isang hakbang upang magkaroon ng kasiguruhan na ang darating na eleksyon ay magiging payapa. Sabay ng kanyang pagbibigay ng voters education, nakita nitong maraming kakulangan sa mga eskwelahang kanyang pinuntahan. Isa na rito ang sitio Bumbuaya sa may San Manuel, Pangasinan. Anila, ang mga silid-aralan dito bukod sa kulang-kulang sa mga pangangailangan tulad ng upuan at mga blackboard, kinailangan rin magkaroon na ng isa pang classroom. Kung kaya't ora mismo, tinawagan ni Esperon ang kanyang mga kakilala na maaring tumulong sa naturang lugar at 2 kaagad ang kanyang ipinangakong ipapagawa. Sa araw na rin na iyon, iginawa na o ginawad ang groundbreaking ceremony kasiguraduhan na magkakaroon na ng panibagong classroom ang naturang sitio. Sa Pangasinan Today, Janice Hidalgo, nag-uulat.